So yun, what's up guys, bali katatapos ko lang naligo. Bali kanina pala guys ay gumawa ako ng yung sluice band, yung pinagsasala ng ginto. Ito yun guys, bali natapos ko na to. Hindi ko na lang na-videohan yung paggawa ko kasi guys, kasi medyo mahirap mag-video pagka mag-isa lang tayo. Pero ito naman guys, papakita ko sa inyo kung ito guys, tabla lang ito guys, tingnan nyo. Tagalin natin. Ito yung ipit na ito guys, ipit na ito. Tapos sandali, ikutin natin. Tapos ito guys, ito yung pang-ipit natin dito sa screen. So tanggalin ko muna. Tapos ito guys, yung namin, yung sa ng bahay namin, yung sobra, yung sa steel matting. Bali guys, eto guys, wala pang natatanggal ito. Bali eto medyo maluwang. Pukin ko na lang ito para dumikit. Bali guys, eto guys, so tabla, ito yung tabla. Tapos meron pang iano dito na sako guys, pero bibili pa lang kami, hindi pa ako nakabili. Tapos ipapatong itong screen. Patong lang tong screen guys. Yan, tapos ganyan yung pag-set up. Ganyan yung pag-set up. Tapos ito lalagay dito, iipit para hindi aangat. Ayan. Ito. Ayan. Tapos ito guys yung pang-ipit ko dito. Ito. Ay, iba pala to. Ito. Ipit natin, kasi ipit dito. Yan, kasi bukas guys dito tayo. Yan, ipit. Yan, ipit natin dito. Yan. Ito guys, malaki siya para kahit malakas yung agos ng tubig hindi maanod yung ginto. Baliktad Tabaraw. Hindi, tama lang yan, dapat sa ilalim ito. Hindi. Ito guys, mga retasong kahoy lang. Ito lang yung tabla na hiningi ko kila mami. Ito hiningi ko sa kanila doon. Bali tinapalan ko lang siya dito. Tayo natin guys para makita niyo. Pwede dito. Ina sa kumataw eh. Ayan guys, so malaki siya. Ito na yung pinakamalaking guys, pinakamalaking salaan ng ginto na dito sa amin. Yung mga iba mas maliit pa dito, halos dito lang yung mga pinagiginto nila. Pero ito guys, malaki na siya. Tingnan naman guys. Bukas guys siguro gagamitin ko na to. Ito guys, kahit kasi yung iba kahit walang screen, ayun yung ginagawa nila, walang screen. Pero mas maganda guys kung may screen para may pagkapitan yung mga ginto.
Tapos guys, dapat guys kung gagawa kayo ng ganito, dapat yung hindi ganito. Ito guys, lalagyan ko pa ng tarapal na plastic. Meron ako dyan guys. Tapos dito yung pag-aagusan ng pano. Yeah. Pag ganun guys, dito yung puno niya, dito tatalon yung tubig papunta dito. Eto guys, sa likod niya, tignan mo guys. Ito lang yung tabla, tapos dinikitan ko lang siya ng ng kahoy na medyo malapad. Dugtong ito guys, pero kasi wala tayong mahaba. Tapos sa kabila din guys, pati dito sa kabila guys, yan guys, pati dito sa kabila. Ito yung may nag-comment kasi guys sa isang video natin, yung sample pan, yung sinasabi nila na maggawa daw ako ng video sa paggawa ng sample pan, kaso wala akong makitang mga yung takip ng drum. Isa lang kasi yung pinagawa ko nun kay kuya ko, kaya pero nagawa naman na kaya ko. Ito na lang yung ginawa ko guys, pero hindi ko rin lang nakuhanan ng video kasi wala tayong taga video, mahirap mag video, kaya ngayon tinapos ko lang muna para ipakita ko sa inyo paano ko ginawa. Ito yung mga ibang naganuan ko guys. So, yung iba kinuha na nila daddy, yung mga pinagputulan ko pinanggatong na nila. Ito guys, tinakapal ko lang dito. Tapos ito na yung sa itsura na sa loob guys. Ito guys. Bali lang to guys, quick video lang to, pakita ko lang sa inyo kung paano ko ginawa. Tapos dito sa taas niya guys, may may papasukan ng yung sako ito. Tapos dito tinapalan ko lang ng kahoy. Okay naman siya guys. Makikita natin bukas guys kung makakabili ako mamaya ng yung sako, yung nilalagay dito bago screen, yung pinagsasala talaga. Bali bukas magiginto na tayo sa ilog. Bali unang araw kasi na wala akong trabaho ngayon guys, bali 7 days na wala akong trabaho. Yung guys, na titirang araw na wala tayong trabaho, giginto tayo. Ang laki guys. So guys, hanggang dito na lang, pinakita ko lang guys yung bagong gawa nating yung pangsala ng ginto. So guys, hanggang dito na lang, ingat, God bless. Paki-subscribe naman tong YouTube channel natin guys, at pag-iwan na rin po kayo ng like. Hanggang dito na lang, ingat, God bless, bye bye.